Amazing grace for us this generation. Amazing grace na pinagkaloob niya sa ating henerasyon yung engagement, yung physical na engagement para natin maramdaman na tayo'y papasok na sa daan, no? Ang pintuan ng eternidad. So what a blessed hope. What a blessed reality. Yan ang tamang lingwahe. Blessed reality na humantong tayo sa ganitong sitwasyon, kapatid. Gaya ng inaway. It's an amazing grace na na-engage tayo sa mga realidad. May isang kanta kanina na kinanta sa opening natin na yung The King is Coming. Ang kanta na yan, kapatid, ay 1970 pa yan na kanta. Pero parang COVID 2019 ang kanyang epekto, kapatid. No? 1970, it was written by Gloria Gaynor. Ang nagbigay ng music ay si Bill Gaynor. Ito sila ay mga sikat na mga Christian gospel singers sa Amerika. Mga Gaynor vocal band. So sila ang nagkanta nito. Sila din yung asawa niya in 1970 nag-compose ng kanta. Napakaganda ng wording, "Oh, the marketplace is empty." No? Nang nagkaroon ng COVID quarantine, the marketplace is empty. No more traffic on the streets. Yung EDSA, the greatest multi-billion losses in a traffic. Nawala ang traffic sa EDSA, kapatid, dahil sa COVID 2019. All the builders' tolls are silent. Dami. Wala na rin ang nag-construction. Siyempre, COVID No? No more time to harvest wheat. Tama talaga yung sinasabi. There is always a season. Movement. The redemption is a movement that the coming of Christ will be experiencing an engagement. And busy housewives cease their labors. And the courtroom no debate, di ba? Ang mga korte natin sa Pilipinas, sa mundo ay nahinto ang korte. Sino bang gusto pumunta ng korte na COVID? Siyempre yung droplets from the speaking. Siyempre ang korte ay speaking yan And the courtroom no debate. Work on earth are all suspended. Economic suspension nga Grabe. 1970. And now we are experiencing it. And the King comes to the gate. Wow! Kaya nga ang ating talaga na nandito na tayo, kapatid. Kaya nga dapat malinaw sa atin yung ating kaalaman, no? So dito sa bago na namang linggo masarap na sarap ang ating kakainin ngayon, kapatid. Siyempre papasok na tayo dito sa island na ito, na kay Elias Baladhang ng Makati. Magandang gabi. No, how are you today? How are you the last week? No, yung ating pag-aaral, ang ating communication sa Panginoon. Kay Edon Mondet sa Thailand. Kay Jim Lim dyan sa Troy, New York, kasama ni Wesley Bale. Si Pipot ng Lagona, no? San Pedro Lagona, kay Irma Doctores. Dyan sa Bayungbong, Nueva Vizcaya. Kay Commissioner Manuel Serra Jr. na nasa Jensen, no? Sa Ramel D. Rosaleta. Kang Alvin Quiatson dito sa General Trias. Kay Belia de Ocampo dyan sa Alfonso. Kay Ma'am Nini Diaz dyan sa New York, New York. Kay Giseline Absin dyan sa Zamboanga, Sibugay. Kay Cometa de los Reyes, kay Nang Comet dyan sa Davao City. Kaway May sa Davao. Kay Gant, Douglas Gandia. Kay Sasing Casper. Okay? Casper Sasing. Kay Tatsuki Vitales. No? Nora Eleda. No? Sa kanyang pamilya dyan. Kay Paulo Agbo. Nining Alquizar. Eastern Neri. John Alquizar. So, napakaganda kung matutukan ninyo, kapatid. No? Huwag kayong just make a sacrifice for watching and viewing Christ's closing prescription, kapatid. So, ang ating dapat mapanghawakan ay yung kasabihan sa lahat ng Christian denominations,
ay talagang Christ and Christ alone. Kaya sinabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Siya ang daan, siya ang katotohanan, siya din ang buhay. In other words, when you apply that sa atin ngayon, no, si Kristo ang daan natin. So, saan tayo lumalakad? Ano ang ating nilalakaran? Daan ba yan ng paghahanda? So, ano yung truth? Yung truth ba yan? Kasi ang truth sa Greek is aletheia. Yung John 14:6 na yan, ay aletheia yan sa Greek. I am the way. Pag sinabing truth, aletheia. Yung ginamit nito, I am the way, the aletheia, and the life. Pagdating mo kay Pedro, na be established in the present truth. Aletheia din yung truth na ginamit. So hindi tayo mawala na paano intindihin pag sinabing present truth. Kaya be established in the present truth. Ito linggo language ni Pedro. You know, Peter was the one. No? Kita nyo sa picture na yan. Yung truth na yan ay aletheia. It means Christ. Be established in Christ. Ibig sabihin, si Pedro na sumulat nito, yan si Pedro na to, si Pedro na sumulat, ang ibig sabihin niya, be established in the present truth. No? Siyempre, ang makapag-establish lang atin, hindi yung kung ano-ano pa man. Kung hindi, ma-establish tayo kay Kristo. Be established in Christ or in Christ's Word. At yan ang ibig sabihin ng 2 Peter 1:12 kasi maraming claimant yan eh. Maraming claimant yung present truth nila. Parang pang panahon pa ni Mampor. Be established in the closing truth. In other words, be established in the closing truth. Ibig sabihin, yung closing truth na yan, hindi natin impinto. Kasi yung story of redemption o yung Bible, talagang may ending, may closing siya, kapatid. Di ba? So dapat malinaw sa atin yun, mga kaibigan at mga kapatid sa pananampalataya. Kung anuman denominasyon na ating kinabilangan, dapat malinaw ito sa atin. Kung anuman, may Iglesia ni Cristo, madating daan, masaksi ni Jehovah, o ma-born again, ma-baptist. Ang importante sa atin, mapanghawakan natin, ma-establish tayo sa salita ni Cristo. Lahat naman tayo ay Christ believers. So ang importante, ano yung closing statement niya o yung closing truth niya para hindi tayo madali sa mga ginagawa ni Satanas na mga closing presentation din niya na inatake niya ang sarili niya. Nang inatake niya ang sarili niya, it appears to most Christians na yung kanilang pinanghawakan na mga presentasyon ngayon ay yun daw ang present truth. Grabe. Ang layo sa katotohanan, kapatid. Malayo talaga sa Biblia. Kaya nga, makikita natin yung kagandahan ng great controversy at ang the whole Bible. Alam mo yung Bible, kapatid, mayroon siyang clencher or the crucial, the pivotal, the conclusive statement. Ang tinatawag yung clencher. So yung closing clencher of the great controversy ay kailangan malinaw siya sa ating pag-intindi, kapatid. So ang kalinawan nito kay Kristo lang dapat nating mapanghawakan. Okay? So dahil kay Kristo lang, tutulong tayo. Hingi tayo ng tulong sa Kanya kasi siya ang nagsabi na may mag-comfort sa atin. Sa oras na ito, hindi tayo maguluhan kasi may mag-comfort sa atin. Sino ang mag-comfort sa atin? Yung Holy Spirit na nandito ngayon sa atin, nandyan sa inyong tabi, nandyan ngayon sa bawat isa sa inyo ngayon, nandyan ang Holy Spirit. So ating hilingin sa Kanya, tayo i-acknowledge natin ang Holy Spirit sa pamamagitan ng we have to pray for His indwelling and sustaining grace. Ating iyo po ating mga ulo. Our great God, loving Father in heaven, Yahuwah Elohim, sa mga oras na ito, aming itagubilin ang aming puso't isipan sa unang gabi na naman sa isang linggo ng aming pag-aaral upang mapanghawakan namin ang kaalaman sa katapusan. And thank you, Lord Jesus Christ, na ikaw mismo ang nag-deliver ng mga pananalita at ang mga prescription na mangyari sa aming henerasyon. And thank you, Lord Jesus Christ, for giving us the comfort, the Comforter, Lord Holy Spirit, to help us in understanding the words of Jesus Christ, delivered at the river, at the Mount of Olives, and at the island of Patmos. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us
with your presence and your grace. In Christ's name we pray. Amen. So dito natin matutunghayan. Napapansin ninyo mga kapatid na ang Genesis 3:15 na ating pinag-aralan nung nakalipas na yan ang pinaka-importante kasi nandoon yung pinaka-first declaration. Kaya nga, amazing grace dahil ang Biblia sa mga first pronouncement are the amazing first declaration. Sa amazing first declaration sa Genesis 3:15, doon dineclare yung great controversy. Sa great controversy na yan, dinescribe din ni Kristo yung closing segment of the story. Ang nakaga-advantage lang sa atin ngayon kapatid, kasi ang closing clencher na ito ay closing segment ay si Kristo ang personal na nag-deliver. So ang kagandahan nito kapatid na ang ending mas mabigat kasi siya mismo personally ang bumaba para i-engage sa kanyang binigyan para sa atin. Kaya nga from the river, nauna sa river, then from the river, at the river, from the mount to the island of Patmos. So makikita natin kapatid na ang whole Bible, galing tayo dito ha, ito ang Genesis. Okay. From Genesis, papunta tayo dito sa Revelation, makikita mo yung kagandahan ng arrangement ng Panginoon na equally divided talaga yung truth. Balance ang ibig sabihin. Ang tawag niya, kasi yun ang principle, no? Balance, homeostasis, sa biology. So from Genesis 3:15, yung pinakabuod ng first declaration of the war at saka yung declaration of the principles of the war at saka yung I will put enmity between you and the woman, between thy seed and her seed, it shall bruise thy head. Yun na kapatid. Dito na yan matagpuan natin na in the head exposition ng craftiness of Satan. Nalalaman natin. Now, from the river, exposition na doon sa mount and to the island. So, titingnan natin mapapansin ninyo pag bilangin ninyo ang number of books from Genesis to Daniel, parihas lang ang equal number yan. Okay? From Genesis to Daniel. Tapos magbilang ka, from Matthew to Revelation. Parihas lang ang equal number of books nila. Now, from Daniel to Matthew, from the river to the mount, equal din. 12 plus Daniel, 14 siya. Pagbilangin natin yan kapatid. So napakaganda yung arrangement ng Panginoon. Because the Bible, my friend, is a living testimony. No? Isang buhay siya, kapatid, na ating makikita. Okay? Is the Bible, the Word of God. The Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Okay? So, dito natin maintindihan. Okay? So, can I get my Bible right there? So, ito, no? Ma-observe ninyo, no? Na ang bilangin nyo yan, no? Bilangin nyo ang numbers and equal talaga siya. So dito sa clencher ng Great Controversy, hindi talaga tayo iniwanan ng Panginoon kasi yung language na ginamit niya, parihas lang sa River, Mountain, Island. No? Yung mga lingwahe na ginamit. So alam na natin, pinag-aralan na natin yan, di ba? Napag-aralan yan. What shall be in the last end? What shall be the end? No? What shall be the end? Parehas lang ang mga language na ginamit yan, kapatid. So dito, ang closing segment ng story of redemption, no? Makikita ninyo na yun ang healing prescription ng Panginoon. Bakit healing siya? Kasi una, itinuro niya na ganito ang mangyari sa planet Earth. Pangalawa, sinabihan tayo na ito na ang palatandaan. Ito na ang movement ng kanyang pagdating. Kaya nakakalungkot na marami tayong naririnig na gumagamit ng sinasabi nating signs before Jesus will come. Nakakalungkot talaga yan, kapatid. Hopefully, in the next few weeks, mapadalhan natin sila sa series na ito. Lalo na yung mga Amerikano. No? Yung iba na
magsabi na signs before Jesus will come. Kaya nga, mapapapansin ninyo na nawala na talaga itong yung sa island. Pag makita nyo yung island, kapatid, sa Book of Revelation, very clear ang pinakita ng Panginoon dyan. Ano ang pinakita niya? Ang pinakita ng Panginoon nang ni-reveal niya yung 1 to 7. Ibig sabihin, kung naka-frame ito ng 1 to 7, exact talaga siya. So hindi mo masasabi, ito ang book ng Bible para hindi natin ma-misinterpret ang Mount of Olives. Kasi karamihan, signs before Jesus will come. Yung Matthew 24, it's not, my friend. Wala tayong mabasa na word na before. Wala, kapatid, sa ating generation. Wala tayong mababasa. Kaya nga, ang Revelation, nagbigay sa atin ng malinaw na liwanag itong island. Sapagkat 1 to 7. So hindi mo pwedeng ipagkamali. Halimbawa, kung progressive movement siya, pag sinabi mong 3, hindi ka pwedeng magsabi ng mga pangyayari before 3. Kasi ang 3 ay, ang sinundan niya, 2. So pag sinabi mong before, ibig sabihin, you are not certain. Kasi pag sabi, nasa number 2 yan. Kung nasa number 2 yan, ang kasunod yan, 3, 4, 5, 6, 7. You cannot apply the word before because there is already a number given, kapatid. May number na ba? Hindi ka pwedeng magsabi na before number 6, before number 7. Hindi ka pwedeng magsabi ng before. Kasi alam na natin, given na yun. Pag sinabing 6, ang sinundan niya, 5. Ang kasunod yan, 7. Kaya napakaganda, kapatid. Kaganda. Kailangan talaga natin mag-share nito. Kasi maraming nadadali sa language. Pati pang mga English speaking, madadali sa language. Kaya nga, healing words from the lips of Jesus Christ. At alam nyo, 4 yan eh. Kasi nagsimbolo yan sa 4. Kaya nga may connection yan eh. Dalawang magkapatid yan eh. 2 sets of brothers. Di ba? Si Peter at si Andrew. Di ba? Si James at si John. Magkapatid yan. Kaya nga, ang connection yan, north and south. Connect directly in line. Tapos west and east and west. Kaya nga, 4 corners of planet Earth. Napakaganda talaga ng Bible, kapatid. Napakaganda talaga nitong Christ closing prescription. Kasi mismo sa engagement niya, sa mga tao na na-involve, may significant value sa ating generation. Ganda. So we will have an English presentation. I need your help to share this presentation to the America, to the Europe, and to the Canadians, my friend. No? Sama-sama tayo, tutulungan natin, kapatid. Kaya itong Christ closing prescription delivered by Jesus Christ, so makikita nyo na ito, no? Yung island, specific talaga ang kanyang mga sinasabi, kapatid. The end of the world, my works unto the end. So, ano pang sinasabi niya, no? My works unto the end. Now, here we are tonight, titingnan natin bakit napakahalaga na makuha natin yung statement o reality of the end. No? Kasi yung knowledge na mahawakan natin na ito ngayon, ay ito na yung pinakasusi ng pintuan sa eternidad. So, na-engage ka sa isang realidad. Kasi what is important na hindi alanganin ba ang yung ating pananaw. Kaya dito, sinabi ko sa inyo kanina na equally divided talaga yan, kapatid. From Matthew 27, from Genesis to Daniel 27 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 27 yan. From Daniel to Matthew, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So i-plus mo Daniel and Matthew is 14. So napakagandang pagka-arrange niyan, kapatid. The whole Bible literally is arranged. Balanced presentation. Kaya nga, pagdating naman sa closing, balanced din, perfect din ang kanyang presentation. Bakit perfect? Kasi ang mga writers ng closing, kapatid, ay sila rin, kapatid,
yung apat na yan. Yung apat na yan, kapatid, na nandoon sa Mount of Olives. Oh, ganda, no? Yung isa lang dito si Jude. Kasi si Jude, siya yung kapatid na isa sa kapatid ng apat na ito. Di ba? Ito, tinan mo ha. From the book of Hebrews. Pagbasahin mo yung Hebrews, mga kapatid ha, kayo ngayon na nanonood. By the way, mayroon pala akong tiyahin, I need your prayers. My auntie is now ICU right now in Takurong. Kung sino yung taga Cotabato na nanonood ngayon, if you have some friends in Takurong, please connect and if you can visit my auntie right there, nasa ICU at this very moment, right now. Kung sino yung may mga kakilala kayo na nasa Takurong, South Cotabato, the sister of my father, my late father, a retired teacher, ay na-stroke daw. Hindi ko alam kung anong sitwasyon ngayon. But ngayon, patuloy tayo dito, kapatid, na itong beauty, no? Itong beauty, no? Itong beauty ng Bible, yung Hebrews, ito yung summary from Genesis, no? Makikita mo yan, by faith, Abraham by faith. Kasi pag binasa mo the whole book of Hebrews, nandoon na yung summary, yung pinaka-blueprint, ha? Pinaka-blueprint. Kaya kayo dyan na nanonood, no? Yung pinaka-blueprint ng redemption, work of redemption ng Panginoon. Sanctuary, na-mention na din dito sa Hebrews. Lahat ng mga prominenting patriarchs, na-mention na din sa Hebrews. Up to the coming of Christ, yun ang Hebrews. Kaya dito sa Hebrew, dito rin natin mababasa yung 1,000 years, yung Sabat, yung Sabatismos. Isang basis lang yan, mention. May isang episode tayo niyan. Pero dito, after the book of Hebrews, that summarizes, dito isinunod yung mga libro with a special emphasis of the closing event. Ganda, kapatid. Kaya nga maramdaman ninyo yung salita ng Diyos na wonderful, amazing grace talaga ito. So from the book of Hebrews, nagsimula, anong sunod na libro? From the book of Hebrews. Ano? Anong kasunod na libro, kapatid? Please make some notifications dito sa para we can include you in our prayers, no? So dito kapatid, anong kasunod na book ng Hebrews? Ang kasunod na libro, ang mga author ay sila yung nandoon sa Mount of Olives. Apat lang sila. Si Peter, si James. Nauna, kapatid, dito nagsulat si James. Pagbasahin natin ngayon ang summary ng mga libro na ito, we will have an experience of an amazing grace. Gaya ng kinanta kanina, it's an amazing grace, my friend. So dito natin mapapansin at matutunghayan. From the book of Hebrews, the summary of the movement of God's people from Genesis to the end or the coming of Jesus Christ. Dito yan sa Hebrews. Kaya pagdating sa Hebrews, kapatid, after the book of Hebrews, nandito na agad si James, si Peter, si John, at si Jude. Dito mo mapapansin na si Jude is the brother. Ibig sabihin, yung dalawang magkapatid na nandito sa Mount of Olives, sinishare nila. Yung epikto ng share nila, si Jude ang nakasulat din. So ibig sabihin, the message is a relationship. Kaya kayo ngayon na nakarinig, there is always an expectation from heaven na you are going to share that with your brothers and sisters. Kasi may sharing na ginawa. Sharing, ito ang ebidensya si Jude. Okay? The brother, no? The brother of kapatid siya, no? Kapatid siya ni James. So makikita natin, kapatid, the last books of the Bible is written by 4 authors that describe the closing movement. So no wonder na ang lahat ng kanilang discussion dyan is all about apocalyptic. Kaya nga, ang James, ang first chapter, doon mo mababasa yung the testing of our faith. Itestingan ang ating pananampalataya. Tapos, hearing and doing the word. Yun ang summary ng chapter 1 ni James. Pagdating mo sa chapter 2, the sin of partiality. Ay, hindi ka pwedeng mag-partial. No? Kasi kasalanan yun. No? Faith without works is dead. Yun ang nasusulat dyan, kapatid, sa James. Pagdating natin sa chapter 3 ng James, doon mo mababasa yung taming the tongue.
So may relasyon siya sa ending ng ating buhay. Kasi sa ating generation, guile in the mouth ang sinasabi ng Revelation. Guile in the mouth. No? Thou shalt not tell a lie. Thou shalt not bear false witness. Taming the tongue. Tapos taming the tongue, yun din ang dapat. Kasi ito rin ang generations na makikita natin na ang bilis. Ang bilis mag-condemn. Ang bilis magsira ng kapwa. Ang bilis taming the tongue. Yun ang problema, kapatid. Kaya nga, exactly, ito talaga ang message sa last generation. We need wisdom from above. Yung chapter 4, warning against worldliness. See? Tapos ang chapter 4 na yan, ini-include doon ni James yung boasting about tomorrow. Simple, nandoon na yung 1,000 years of peace and prosperity, boasting about tomorrow. Pagdating mo sa chapter 5, warning to the rich. Tapos, patience in suffering, prayer of faith. Yun ang mga sentro na mensahe ng Book of James. Exactly para sa ating generation. Pagdating natin ng Peter, kapatid, dalawa yan, 1 Peter and 2 Peter. No? Makikita natin sa first chapter ng 1 Peter, binasa natin, confirm your calling and election sure. Dito rin sa chapter 1, mababasa dyan natin na you are a chosen generation, di ba? Now, Christ's glory and the prophetic word. Then sa chapter 2 ng 1 Peter, the false prophet and teachers. Yan din, napakaganda pag binasa natin yan. Exactly, ito talaga yung ating generation. No? Bakit yung false prophets and false teachers? Kasi dito dito ang peak na, dito yung pinaka-art of perfection ng kanyang imitation at saka yung transform as an angel of light. Ganda nito, kapatid. Pagdating sa chapter 3, the day of the Lord will come. So pinag-usapan ni Pedro kasi nandoon siya kasama siya doon sa Mount of Olives. The day of the Lord will come. Yan. The final words sa chapter 3, kapatid. Yan, napakaganda yan. It's solidly about our time, my friend. So pagdating natin sa, chapter 1, then chapter 2, and chapter 3. So, ganito ang Peter, kapatid. Okay? First Peter ba yan? Wala kong So, ang 2 Peter, hindi ko nalagay ang 2 Peter. Ang 2 Peter, kapatid, doon din natin mababasa. No? Sa sunod nating mga slides, dito rin natin mababasa yung the present truth. Be established in the present truth. Dito rin mababasa sa 2 Peter na yun ang pinaka-message natin na yung add to your faith, virtue, add to your virtue, knowledge. Ang first John, kapatid, no? Si John, nakasama sa 4 disciples. Siya rin ang sumulat ng Book of Revelation na pinuntahan siya mismo ni Kristo. Dito sa John, ang chapter 1, it talks about the word of life. Na para talaga sa atin. Walking in the light. Ang ganda niya, kapatid. Maraming verses yan, pero exactly for us, the last generation. Yung chapter 2, Christ our advocate. Siya ang advocate natin. Tapos dito sa chapter 2, dito ang pinagdebatihan ng marami, itong the new commandment, kapatid. Love thy neighbor as yourself and love thy God with all your heart. The new commandment. Tapos dito rin mababasa sa chapter 2 sa 1 John, do not love the world. Pag titingnan mo itong mga books na ito, pag nakita nyo na ito pala ang context ng ending ng story of redemption, kasi sila ang sumulat, kasi sila mismo ang nakarinig sa bibig ni Kristo. Sila. Maliban kay John na sinishare na ng kanyang kapatid. Tapos dito na yung warning concerning Antichrist and the children of God. Dito mo mababasa, kapatid, sa 1 John. Mababasa natin dyan yung Antichrist. Actually, nakapagtataka. Bakit marami ang nag-present ng Book of Revelation na dito nila ginagamit, ina-apply ang Antichrist? What in a world of theology? What in a world? Parang sa sinultihan, gihaong-haong na lang. Because the word Antichrist can only be found in the book of 1 John and 2 John. And then the 3rd John, possibly there's a 3rd John. You can double check this one. It's only in this book na mention ang word na Antichrist.
Tapos dito rin ang children of God, minention kapatid. Kaya sa 1 John, pag binasa natin ito, napaka-critical na dapat nating maintindihan. Halimbawa, sa 1 John 3:8, sinabi, He that committed sin is of the devil. For the devil sinned from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Verse 9, 1 John, Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin, because he is born of God. No? Yung isinilang ka na sa Diyos, di ba? Sa pananampalataya. In verse 10 it says, In this, the children of God are manifest. Ang mga anak ng Diyos ay naipakita. God are manifest. And the children of the devil, So paano yung konsepto na we are all God's children? Na ang lahat ay makarating sa langit. Na may sinabi naman dito si John, na the children of the devil, whosoever doeth not righteousness is not of God. Ang sino man na gumagawa ng hindi yung righteousness is not of God. Na hindi sa katwiran ng Panginoon is not of God. Neither he that loveth not his brother. So malinaw dito kapatid sa closing instruction ng Panginoon. Kaya dito kinounterfeit ito. Kinounterflow ito ng kaaway na binura para mawala ng alitan, para mawala na yung identity ng peculiarity ng mga remnant. Kailangan maipaabot sa lahat ng utak na maset ang mind ng mga generations ng millennials na we are all God's children. Sama-sama tayong mag-love ministry. Sama-sama tayong mag-compassion ministry. Sama-sama tayo kasi religious pluralism na. Interfaith na tayo. Lahat tayo ay anak ng Diyos. And this is the very strength of the enemy of God. Kaya mag-ingat tayo sa mga sinasabi natin kapatid. Kaya pumasok, God is good all the time. Bakit all the time? Kasi walang judgment yan. Pag walang judgment, ibig sabihin, we are all God's children, my friend. What an antithesis. Pero hindi natin maano kapatid, kasi simple naging movement na siya. Pero it takes the power, no? It takes the power, kapatid, ng Panginoon, ng grasya, para tayo'y magkaroon ng Christ identity. Kasi movement ito, dalawang movement na dapat nating titingnan kapatid. Kaya nga yung Antikristo na yan, na ina-accuse sa General Conference ng Seventh-day Adventist, ay grabe. Makikita nyo ngayon kung gaano ba na hindi talaga totoo ang mga ministries na yan. Tandaan nyo, si Satanas, angel of light. Ibig sabihin, mayroon siyang semblance. Semblance ba? May similarity. Kasi ministry, tapos sila din mag-discuss din ng second coming, mag-discuss din sila tungkol ng mark of the beast. Kasi yun ang pathway ni Satan. Gumawa siya ng storyline na atakihin niya ang kanyang sarili. Grabe. Grabe talaga, kapatid. Grabe. So dito sa 1 John chapter 4, test the spirit. Yan din ang God is love. Yan din natin mga 1 John, memorize ng mga bata yan. 1 John chapter 5, overcoming the world. Pero talaga sa atin ito. Paano natin mapanagumpayan? Testimony concerning the Son of God. Mga testimony, kasi maraming hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Siya lamang ay maliit lang siya kasi anak lang siya. No? Pag sinabi na ang nakakita sa Ama, nakakita sa anak. Ang nakakita sa anak, nakakita sa Ama. So, divinity yan ang ibig sabihin. Di ba? Pag sinabing Mrs. Raquel Soliano, ibig sabihin, isa lang siya kasi may asawa siya. No? Kaya family siya. Sa 1 John 5:7 sinabi, For there are 3 that bear record. So, ibig sabihin, yung 3 na pinag-usapan natin nung nakaraang Friday, kapatid, yung 3 ba na winawasak ngayon ng mga Sabadista din. Yung mga matagal ng Sabadista,
Matagal na ba mga Seventh-day Adventist? Ngayon, naging Tunis na. Tunis. Ngayon, after the Tunis, naging oneness na sila. Hindi gaya nung nakaraang mga dekada, century, mayroon na talagang oneness. Oneness ba? Hindi naniniwala sila. Pag sinabing divinity, hindi natin saklaw yun kasi that's divine. Yun lang ang nireveal ng Biblia, divinity. Na yung Ama, yung Anak, yung Espiritu, Holy Spirit, isa sila as divine. Sila yung creator, kapatid. So, sinabi dyan, 5:7. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, the water, and the blood. And these three agree in one. Ayun, talagang kinontra talaga yan. Naawa na nga ako dito pero i-share ninyo yung last Friday natin na tungkol doon, the science of all sciences, na sinabi ng Romans 1:20, na nireveal ng Panginoon yung Godhead niya, kapatid. Okay? Yung Godhead talaga niya, nireveal ng Panginoon. Okay? Puntahan natin ang 2 John. Ang 2 John, kapatid, dito natin makikita sa chapter 1 yung walking in truth and love. So the truth is the Christ and His love. Sa 2 John 1:7 says, for many deceivers are entered into the world who confess not that Jesus Christ is come in the flesh. This is a deceiver and an antichrist. So pag hindi mo talaga, what do you mean by antichrist? Anything that you take from Christ is antichrist. Kahit anong kakutiting yan, but tanggalan mo ng meaning, tanggalan mo ng importansya, you become antichrist. Halimbawa, hindi mo matanggap yung river, mount at island, antikristo ka niyan. Ibig sabihin, against ka sa kanya, hindi mo siya pinaliwalaan. No? You did not confess that Christ come in the flesh. Who confess not that Jesus Christ is come in the flesh. No? Talagang mayroon ito sa ating generation. Talagang ayaw. So kahit in other words, i-deny mo, kasi ang nagsasalita dyan ay wala namang, hindi naman yan, kung sino-sino lang yan, mga ordinaryo lang yan ng mga elder dyan, mga nagsishare ng river, mount at island, kayong nagsishare dyan, huwag na kayong maproblema, kasi may sinabi na si John sa 2 John, for many deceivers are entered into the world, who confess not that Jesus Christ is come in the flesh. Of course, hindi sila niwala na si Kristo yun who died on the cross. Ngayon, sa closing, ito talaga generic siya, applicable din siya na this is a deceiver and an antichrist. Kasi si Kristo bumaba, come in flesh to engage the message. Engage niya ang message, nakita talaga ni Daniel yan. Sa 2 John 1:8, look to yourselves that we lose not those things which you have wrought, but that we receive a full reward. So wag niyong, look to yourselves, no? That we lost not the world, hindi mawala sa atin kung ano na ang ating napanghawakan ngayon. Kaya I would praise God for continuing watching. Kasi minsan, hindi ko na sabihin, pero sabihin ko sa inyo, let us be serious. Kasi ang series na ito, hindi ito pangkaraniwang series. So, si Kristo mismo ang nagsasalita nito. Mababasa natin. So sa 2 John, walking in truth and love. Whosoever transgresseth, dito mo mababasa rin. Dito natin mababasa na whosoever transgresseth and abided not in the doctrine of Christ. Ito na. Lalo na si John ang nagsulat nito. Dahil si John ang nagsulat, siya rin ang nagsulat na may doktrina. Yung closing doctrine na ang tawag niyan ay latter rain. Ano ba ang doktrina ni Kristo sa last generation? Ang doktrina ni Kristo, He is coming para dalhin niya tayo 1,000 years, and doktrina ng mundo hindi. Darating si Kristo, magkaroon muna ng 1,000 years of peace and prosperity. So, yan ang sinasabi. Abided not in the doctrine of Christ. Hath not God. Pero ang sinasabi kasi ng karamihan, doctrine of Christ, Sabado. Yan, Sabado na lang. Doon tayo na-deceive, kapatid. Doon tayo na-deceive. One eye ba? Parang isang mata lang. Hindi nakikita natin, hindi natin ginamit ang dalawang mata. Kaya nga ang Ten Commandments, nahati sa dalawa yan. Para dalawa ang ating agad makikita. Hath not God that abideth in the doctrine of Christ. He hath both the Father and the Son. Sabi dito Whosoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ, hath not God.
He that abideth in the doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. Wow! Sarap, no? Sarap pakinggan nito, kapatid. So, dito natin makikita, ha? Dito natin makikita. Kayo, Quincy Joy Manginsay, i-share nyo dyan. Kay Brother Johnny, na yung kanilang mga mensahe dyan ay outdated na, no? Outdated na sila. He hath both the Father and the Son. 2 John 1:10, if there come any unto you, any unto you, being not this doctrine. Kung mayroon ba darating sa inyo na hindi yung sinasabi ni John, kasi ang author nito si John. Siya din ang author ng Book of Revelation. Sila rin ang sinabihan ni Kristo doon sa Mount of Olives. If there come any unto you and bring not this doctrine, receive him not into your house. Huwag nyo na silang paano sa bahay nyo. Neither bid him Godspeed. So may mga panahon talaga lahat ng bagay. Kaya na isang kapatid natin na noon nagsuporta, hindi na ako doon kasi pambaulit-ulit na lang. Kasi that's the movement of the Holy Spirit in your heart. Because you are growing in grace. You are growing in grace. We need to make right decisions at the right time. Having right decision is a gift from the Holy Spirit. Yan ang napakagandang reality. For he that biddeth him Godspeed is partaker his evil deeds. Ang sakit naman ito. Grabe. Pag pala sabihin mo, God bless you, ikaw ay partaker ka. Ganon ka-stricto ang closing movement ng ating generation. Kasi nga ayaw ng Panginoon yung defiling. Ayaw niya, kaya we need to be peculiar, holy, kapatid. Ayaw niya yung fornication, kapatid. Kaya, huwag talaga magsabi, Godspeed. Malinaw yan si John, no? If there come unto you and bring not the doctrine of Christ, not this doctrine, yung doctrine of Christ. So ano yung doktrina ni Kristo from Genesis to Revelation? Ano yung importanteng doktrina niya na siya mismo ang bumaba galing sa langit para ibigay kay Daniel? Yun. So dito natin mentan, it's about doctrine, it's not about people na atakihin mo na yan ay mga Illuminati, yan sila ay mga Jesus. Wala yan sa Bible, kapatid. Pag nakarinig kayo niya, shut off right away. Tapos sabihan nyo, if you will not stop. That's not really the word. I-share nyo ito, kapatid. So dito natin makikita sa 3 John chapter 1. No? Sa 3 John, dito rin makikita natin yung support and opposition. Maniwala kayo sa hindi, mayroon talagang mag-oppose kasi buhay si Satanas. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. So, concern din ang Panginoon sa ating pangangatawan. Kaya may mga reminders siya sa atin tungkol sa ating healthy lifestyles. Kailangan mag-prosper tayo. Kaya nga, part ng third angel's message, talaga yung health, kapatid. Yung health, yun ang integral part. Bakit yan? Kasi yung ating pagpunta sa eternidad, ay hindi na natin balikan na may katay-katayin tayo ng mga flesh. Huwag na yan kasi it represents the blood. Wala na yan, kapatid. Kaya tanggapin natin ito. Huwag na tayong magmatigasan na kailangan manalangin tayo na matulungan tayo na maitulak tayo sa buhay na iwanan na ang mga pagkain na hindi na doon natin kakainin sa new heaven and new earth. Dito natin ito desisyonan. Kasi that's our choice, kapatid, which God will help us to live with it, na mamuhay tayo ng ganun. We have to choose it. Kasi dyan tayo nagkaroon ng kamatayan sa choice ng food. Kasi doon si Eva na biktima eh. Kaya we need to decide. Now, dito na tayo kay Jude, yung kapatid naman. Na nasiran siya ng kapatid na nandoon sa Mount of Olives, siya rin ang sumulat sa chapter 1. Kaya dito sa chapter 1, kapatid, sinulat talaga ni Jude yung judgment on false teachers. So, mayroong judgment, kapatid. Mayroon talagang judgment. Ito na nga ang mensahe natin. Patapos na ba? Of course. Kasi yung rain, sealing siya. Ibig sabihin ng sealing, pag yan na ang last na informasyon, yan na rin last na doktrina, yan na rin ang last na mag-guide sa atin na hindi tayo madadali
Dahil yan na ang liwanag, last na liwanag, yun na rin ang iyong lalakaran para tungo ka na sa eternidad. Ito ang masarap, kapatid. A call to persevere. Yan. Tapos doxology na, closing na, kapatid. So dito natin makikita yung beauty ng Bible. From Genesis to Hebrews, then from Hebrews, James to the last book, John, these were all written with one context of time, apocalyptic. Yan, kapatid. Yan, prescribing our generations. Napakaganda nito, kapatid. I-share nyo ito. Kasi by the time mag-Bible sharing kayo sa iba't ibang mga religious leaders ng iba't ibang relihiyon, o kahit sa atin, ay mag-level up tayo na may finishing touches na ba ito? Di ba? Finishing touches na ng Bible. Ayaw ng Panginoon na may maiwanan tayo na hindi natin nakikita. Kaya nga, growing in grace, in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kaya dyan sa Jude, mababasa natin dyan, Jude sa American Standard Version, sinulat dito, sinabi ng Jude, there are murmurers, complainers, walking after their lust, and their mouth speaketh great, swilling words. Grabe, swilling words. Minsan hindi na natin binabantayan. Pag nagbibinta tayo ng mga bagay sa ating generation, nadala tayo ng manufacture, nag-produce. Isang bagay na halos lahat ay mayroon na siya. Parang balunik na masyado, kapatid. Kaya nga, mabiktima tayo sa tinatawag na guile in the mouth. Kasi swilling words ba? Mataba, masyadong mataba ang produkto. Isang kapsula, gamot lahat. Grabe. Isang inumin, gamot lahat ng sakit. Grabe. Kaya nga, showing respect of persons for the sake of advantage. Grabe ganda. Sa Bible Basic English, these are the men who make trouble, ever desiring change. Gustong magpababago. No? Ito ang mga movement ngayon eh. Going after evil pleasures, using high-sounding words, respecting men's position in the hope of reward. Oh, grabe. Irespeto lang. Respetuhin ka lang kasi may ini-expect sila na reward. Di ba? Yun ang mga movement eh. No? High-sounding words, going after evil pleasures. No? Ever desiring change. Gusto ng mga pagbabago. New change, new humanity. New. Parang new. Di ba? So maintindihan natin na ito pala may nasabi na para ang Biblia. These people grumble and complain and live by their own selfish desires. Ito ang ating generation kasi sa Jude ito eh. They brag about themselves and flatter others to get what they want. Grabe. Exactly. No? Yung ipa-flatter mo isang tao kasi may ini-expect ka. Ay, ikaw talaga akong butuhan. Ikaw lagi ang among himuon. Ikaw talaga ang among suportahan. Grabe. No? These are murmurers. Maraming taga-murmur. Grabe. Complainers. Walking after the lust, and their mouth speaks swelling words, admiring persons for the sake of profit. Grabe. Pag kayo ang bumasa niyan, iba-iba ang mga insights na ibigay ng Holy Spirit sa inyo. Iba-iba. Maniwala ka, hindi, kapatid. With the moment the Holy Spirit impresses you, it will so beautiful that you can apply it in our very own heart. Sa atin ito eh. Tayo ang talagang natamaan dito eh. Murmurers tayo, full of complaints. Walking according to our own desire. Ano yung mga desire natin? And their mouth speaketh proud things. Ay, grabe. We are all described in Jude. Admiring persons for gain's sake. Grabe, no? These people always complain and find wrong in others. Grabe, no? Mangita lagi nagsayo. Sa Bisaya pa. Hanap lang yan ang mali mo. Pag nagkamali ka, makikita mo. No? And they always complain. They always do the evil things they want to do. Kaya ang ibig sabihin niyan, people will always pull you down. They boast about themselves. Kaya may mga tao ba na the only way na maboast nilang sarili sa pamamaraan na sirain nila.
ang ilang kanyang kapwa. Pag hindi sila na ganun yan, ganun kahit saan ito eh. No? Ma-pastor, ma-elder, ma-membro. The only reason they say good things about others is to get what they want. So, hindi na sila honest eh. Hindi na sila, dishonest na sila. Kahit hindi wala sa tao yung kanyang sinasabi, sasabihin niya. Para lang magkaroon siya ng expectate ng reward. These are grumblers, malcontents, hindi kontento, following their own sinful desire. They are loud-mouthed boasters, showing favoritism to gain advantage. Grabe, no? Ito ang mga nagko-complain, parang nagko-complain and find wrong in others. Kahit anong ministries, talagang ganito na. Sa Tagalog pa, ang mga ito ay mga mapagbulong. Bulong ba? Mapagbulong. Mahilig sa bulong-bulungan. Yan si ano yan ha? Ano ka dyan? Mag-ingat ka dyan. Mag-ingat ka dyan. Mag-ingat. Hindi man lang sinasabi kung ano ba talagang ingatan. Di ba? Mag-ingat ka dyan. Anong ingatan? Di lang magklaro. Bakit? Wala ka ba? Yan. Mga madaingin na nangagsisilakan ayon sa kanilang masamang pita. At ang kanilang bibig ay nagsasalita ng mga kapalaluan na nagpapakita ng galang sa mga dahil sa pakikinabangin. Grabe. Exactly si Jude, no? Kasi dinescribe nila yung ating generation, kapatid. Wow. Kaya sinabi talaga ni Pedro. Si Pedro isa sa mga beloved ni Jesus, di ba? Sinabi talaga ni Pedro yan sa 2 Peter sa unang sulat niya. In-special ko to. No? Kasi and beside this, giving all diligence, sabi ni Pedro, add to your faith virtue, and virtue knowledge. Itong sinabi ni Pedro. And to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. For all these things be in you, and abound. They make you that you shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of the Lord Jesus Christ. That he that lacketh these things is blind, and cannot see afar off, and hath forgotten that he was purged from his old sins. Nakikitaan nyo ng language ito si Pedro? Halos parehas lang sila ng language din ni John sa Book of Revelation, kapatid. Because these are the same people na na-engage ni Kristo. Hindi na tayo magtaka na ang kanilang topic at ang kanilang issues at ang kanilang mga panahon na pinag-usapan ay ito yung ating generation. Wherefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. Paningkamutin, make diligence. Pagsikapan nyo to make your calling and election sure. For if you do these things, you shall never fail. Hindi talaga tayo ma-fail, mga kapatid. Kaya dito, makikita natin itong 2 Peter, nakikitaan natin ito ng isang malinaw na construction ng literary art ng Biblia, ng salita ng Diyos. Bakit literary art? Tingnan nyo, kapatid. Kasi ito rin ang formula of equation. Ito ang formula of equation in the story of redemption. Exactly, ito din yung isinulat ni 2 Timothy that in the last days, perilous times shall come, men shall be lovers of this world, and impatient. Lahat ng language dyan, nandyan ito lahat sa 2 Peter. So add to your faith, virtue, add to your virtue, knowledge, add to your knowledge, temperance, add to your temperance, patience, and to patience, godliness, and add to godliness, brotherly kindness, and charity. Bakit gaano ba ka-crucial ito, kapatid? Kasi lahat naman ng relihiyon may pananampalataya. Halos lahat ng relihiyon, including the non-Christian world, the Buddhists and the Hindus, are having exceptional virtues. Ang ibig sabihin ng virtues, good behavior, good character, matulungin, maunawain. These are virtues, my friend.
But what is after virtues? Knowledge. Bakit pala importante ang knowledge, kapatid? Kasi ang movement of the story of redemption, kailangan ng knowledge para natin makita at maintindihan yung galaw ng kaaway ni Kristo na ngayon ay anghel na siya ng liwanag. Kasi 2 verse lang. I will exalt my throne above the stars and I will be like the Most High. Tapos, transform myself. So ano yung konteksto? Ano yung mga detalye ng pagka-light niya? Na naging angel of light? Wala tayo. So kailangan natin ng knowledge ni Kristo. Kaya nga, siya mismo ang bumaba sa river, mount at island para makita natin kung bakit angel of light si Satanas. Ganun ka-importante na mensahe ang river, mount at island. Kapatid. Kaya nga ito rin ang point na kung sino man ang mga hindi Seventh-day Adventist na makahawak ng river, mount at island, yun ang sinasabi, may nauna na nahuli, may nahuli na nauna, kapatid. Kasi ang knowledge na yan, pag nawala, kapatid, confusion. Pag nawala yung knowledge ng closing prescription, intemperate ang tao, kapatid. Intemperate ang tao. Pag sinabing confused ka, anong resulta mo dyan, kapatid? Pag wala yung knowledge, kapatid, maging intemperate, impatient, ungodly, selfish, wala siyang brotherly kindness. Ay kumplito yan, kapatid, ng mga resulta pag walang Christ closing prescription, kapatid. Siyempre, mapunahan sila. Siyempre, gusto ma-establish nila. Lalo na may mga banta ngayon na economic crisis. So, magsarili talaga sila. Kasi ang nature ng fallen being, self-preservation. Yun ang nature natin eh. Bilang mga anthropos, mga self-fallen, mga fallen human beings, we tend to protect, self-preserve. So dahil sa self-preservation tendencies natin, naging selfish, maging tayo, magsarilihin, no? Magkasarili tayo, kapatid. Ganun kahalaga ang knowledge. Pag walang knowledge, kapatid, very critical ito sa ating generations, my friend. So ganun ka-importante, kaya si Kristo bumaba para ibigay niya. So the heaven's equation of salvation, add to your faith, virtue. This definitely, lahat ng religion. Kaya huwag kayong magsabi, kapatid, na yung ibang relihiyon dyan ay walang pananampalataya. They have faith, my friend. They have virtue. Mas mabait pa nga sila. Mas matulungin pa nga sila. Kaysa mga remnant, claima, mga possessors of truth. Kaya without Christ's revelation of the closing, there will be confusion. Kaya nga, ang language ng revelation ni John, Babylon is fallen, is fallen. Saan ma-fallen ang Babylon? Sa mga anak niya, makita ng mga, kaya nga na-misinterpret ang 3 years message na yan. Pag-aralan natin yan sa susunod. Why confusion? Because they're intemperate, impatient, ungodly, unkind. Ay, grabe, kapatid. Bakit maging intemperate ka? Siyempre gusto mong kamkamin lahat kasi competition nga ang buhay ngayon eh. Competition. Yun ang he who has the gold rules. No? Kaya yun ang importante nating makikita na prescribe na ni Kristo yung ating generation, kapatid. Kaya without knowledge, kaya sinabi talaga sa ating babasahin na how important is knowledge, sinasabi ng Proverbs 23 verse 12. Apply thine heart unto instruction, and thine ears to the words of knowledge. Kailangan natin malaman yung knowledge, kapatid. In verse 4, and by knowledge shall the chambers be filled with all precious and pleasant riches. Paano maging mayaman ang isang tao, ang anak ng Diyos? Sa knowledge na galing kay Kristo. Filled, precious and pleasant riches. Kaya nga, ano yung pleasant riches na pinag-usapan dito, kapatid? Yan ba ay pira? Kapatid.
Kaya nga dito sa Proverbs 24:14, ang sinabi, sinasabi, so shall the knowledge of wisdom be unto thy soul when thou hast found it. Pag nakuha mo na ito, nakita mo, then there shall be reward. There shall be a reward, and the expectation shall not be cut off. Wala na, tuloy-tuloy na ito, kapatid. Hindi na ma-cut off. Hindi na ma-cut off, kapatid. Tuloy-tuloy na yung grasya ng Panginoon sa mga anak niya na humawak sa river, mount at island. Pero kaya nga, kailangan i-share natin ito kasi Tagalog pa. Pag magka-English tayo, sabay-sabay natin ipadala sa email. No, may mga email, kunin yung mga email ng lahat ng institution sa Amerika, sa lahat ng mga religious organization. Iano natin, kapatid. So ano ba yung knowledge na sinasabi? Sa Isaiah 11:2. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, and the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. How important is knowledge? In Isaiah 33:6, and wisdom and knowledge shall be the stability of thy times. Hindi tayo maging stable sa buhay natin ngayon, 2020, kung wala tayong hinawakan na knowledge na sinabi ni Kristo sa atin sa pamamagitan ng kanyang bibig na binigkas. Napakasarap nito. Stability of thy times and the strength of salvation. Strength of salvation and the fear of the Lord is His treasure. Napakasarap ng Biblia, kapatid, na kumplito tayong binigyan nito, kapatid. How beautiful is the word. In Hebrews 10:26, it says, for if we sin willfully, kung tayo magkasala na sinadya, after that we have fully received, nang natanggap na natin ito, knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sin. Wala nang natitira daw na sakripisyo sa kasalanan na yan. Eh, grabe. Napakadelikado na knowledge ito. Kapatid, kailangan talaga nating humawak nito. No? Kasi ang hindi paghawak, no? For if after they have escaped the pollutions of the world, alam naman natin, pinag-usapan natin nakaraang mga linggo na, yung pollutions ba, the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior. Pag tayo'y maka-iskapo na sa pollutions of all these deceptions, kapatid, pollutions of the world, through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome. The latter end, sinabi, is worse with them than the beginning. Napakasakit ito. 2 Peter chapter 2 verse 20. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein. Grabe. Ibig sabihin, last na talaga ito. Last na ito. Kasi pag nabumalik pa tayo sa ating nakasanayan, they are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them from the beginning. Ang mas matindi pa, kapatid. Grabe. Kaya ako minsan natanggap ko na kahit sa nasabi, patuloy pa rin. Sabi ko, wala na talaga. Hopeless na. Kaya yung Israel noon, tandaan nyo yung Israel? The moment of the destruction, at the moment that they were destroyed by the Romans, they were still Saturday keepers. They were still singing in the church. They were still very active, my friend. Huh? They were never having shows of yung tinatawag nating backsliding. Ang failure lang talaga ng Israelites on the first advent was the unbelief of the prophecy, my friend. Kaya dito natin makikita na heaven's equation of salvation, na confusion talaga pag walang Christ closing prescription.
Christ's revelation, lalo na itong the book of Revelation. Confusion. The fruits of confusion is, ano yung bunga ng confusion? Be blind to see. When you talk about blindness, there will be intemperate, ano pa kapatid? Impatient, ungodly, and kind. May sinabi ang Romans 11:25. For I would not, brethren, that you should be ignorant of this mystery, lest you should be wise in your own conceits. The blindness in part is happened to Israel. Oh, grabe! Blindness in part is happened to Israel until the fullness of the Gentile become in. Wow! In Ephesians 4:18 it says, having the understanding darkened, wala na, being alienated from the light of God through the ignorance that is in them. Absence of knowledge is ignorance. Because of the blindness of their heart. Gandang lingwahe, no? Heart, pero blind. Ang blind dapat sa mata, pero blindness of the heart. Ganda ng language dito, kapatid. Kaya ang blindness sa ating physical na kalagayan ay marami siyang kondisyon. Blindness is the condition of lacking visual perception due to physiological or neurological factors. Various scales have been developed to describe the extent of vision loss and define blindness. Mayroon tayong tinatawag na total blindness. Is a complete lack of form and visual light perception and is clinically recorded as NLP, an abbreviation for no light perception. Blindness is frequently used to describe severe visual impairment with residual vision. So may iba na kunti pang nakikita. Those described as having only light perception have no more sight than the ability to tell light from dark and the general direction of a light source. Wala na, absence na talaga siya, kapatid. Blindness is when someone lacks the visual perception due to either physiological or neurological factors. Okay? Blindness is usually described as severe visual impairment with residual vision. There are, however, different types of blindness, which doesn't always mean they are totally blind. Ay, ito rin. Sa spiritual, ganun din ba? Mayroon din total blindness, mayroon pa rin nakakita pa rin. No? Specific type of blindness. Ano yung mga specific type of blindness? Number 1, total blindness. Number 2, night blindness. No? Night blindness, ang tawag niyan is nyctalopia, is when one is unable to see or see very poorly in low light. Another type is light blindness, when one is unable to see clearly in bright light. Ano pa ang ibang klaseng blindness? Color blindness, snow blindness, flash blindness. There are so many forms. And it also represents human blindness, my friend, is spiritually. Mayroon palang ganyan, kapatid. Kaya sinabi ni 2 Peter 1:9, but he that lacketh these things is blind and cannot see afar off. Ano lang daw na hindi ka makakita sa unahan? When there is no knowledge. And cannot see afar off. And had forgotten that he was purged from his old seed. Kaya napaka-critical, kapatid. Kasi mawala sa iyo lahat ito. Ang pinakasusi lang, yung knowledge. Kaya continue to grow in grace, ang sulat ni Pedro. In the knowledge. Kaya si Kristo nag-promise din kay Daniel, nagsabi kay Daniel para sa atin ngayon na knowledge shall be increased. So pag hindi tayo nag-increase, ininsulto natin si Kristo. Nag-promise siya na i-increase niya ang knowledge. Pag i-reject natin yung kanyang sinasabi dito, kapatid, there are a lot of different forms of rejection. Maraming forms of rejection. At yung total rejections na hindi wala yan.
yung partial rejection na negligence lang, na narinig pero hindi siniseryoso. That's part, no, of blindness, kapatid, no? Hindi malinaw, hindi lilinaw, no? So makikita mo ito na sinasabi, cannot see afar off and had forgotten that he was purged from his old sins. Isaiah 33 verse 6, and wisdom and knowledge shall be the stability of thy times. Sa panahon natin ngayon, kapatid, paano natin titingnan ang COVID 2019? Grabe. Paano kaya kung dalawang virus ang umatake? One is faster in its infections and faster in its tool, yung kanyang pagpatay. Ito ngayon, faster in spreading, but less naman ang kanyang death tool. Kasi hindi pa siya full. Yung fullness kaya niya, grabe siguro, kapatid. Kaya in the same book, 2 Peter, sinabi talaga ni Pedro. Alam ni Pedro na tayo talaga ay mayroon tayong tinatawag na self-sufficiency. Sinabi talaga niya, final counsel for the final generation given by 2 Peter 3:17 is very that. Anong sinabi niya? Lest you fall from your secure position. Alam niya na nakasecure yung ating position, kapatid. Secure tayo kahit anong reliyon na hawak natin. Kasi sumisimba naman lahat tayo, ay mayroon tayong yung confidence ng atin. That's not a question na confident tayo. Hindi natin tinatanong na confident tayo sa lahat ng ating tinatayuang denominations. Pero ang importante ngayon, kapatid, hawak ba natin yung Christ closing prescription? Sa prescription na yan, hindi ka talaga matatablan ng COVID-19 o walang pestilence na magpahamak sa iyo kasi yung kanyang instruction ay talagang proteksyonan kanya. At kanya kang ihatid sa pintuan. At nandito na tayo sa pintuan ng eternidad. Bakit nandito na tayo sa pintuan ng eternidad? Kasi isiniwalat na niya, ibinigay na niya na ito ang pintuan, ito ang galaw ng aking pintuan ng eternidad. Yung pintuan, galaw ng eternidad, nandyan si Kristo ang sinabi niya. Si Kristo na ang gumagalaw. Kaya nga sabi dito, the next verse, having the knowledge of Christ will lead us to eternity. Kaya yung ang pamagat kanina, kaalaman sa katapusan is the doorway to eternity. Doorway na yan nakaapak na tayo ngayon. Bakit nakaapak? Nalaman na natin yung sinabi ni Kristo sa river. Nalaman na natin yung sinabi niya sa Mount of Olive. Papasok naman tayo ngayon sa Revelation, sa isla. Siyempre, isla yan. May mga interlord pa. Siyempre, sasakay pa tayo sa mga importanteng mensahe ng James, Peter, Andrew. Di ba? Yun ang dagat Tatawid ka. Di ba? Yun ang kaya nag-aral muna tayo dito sa kanyang tatawirin nating mga closing prescription, kapatid. But be increased in grace and in the knowledge of our Lord and Savior. Maglago kayo sa grasya, sa kaalaman ng ating Panginoon na tagapagligtas, kung paano niya na tayo kinilos para sa ating kaligtasan. How Christ is working in our redemption, and how He sent us, He gave us His comforter to comfort us, to give us comfort, and empower us to see. Kaya nga, to see the blindness, para magaling ang ating blindness, kapatid. Alam niyo, kapatid, yung sinabi dyan, sinabi dyan dito, kapatid, sa 2 Timothy. Ang ganda nito. Sa 2 Timothy. That in the last days, verse 1, you can be certain, no? Masiguro mo talaga, that in the last days. So, bantayan natin, kapatid, na yung growing in grace is the same as add to your faith virtue. Add to your virtue knowledge. Addition ang ibig sabihin niya. Growing. Because growing means addition.
Mayroon bang growing na deduction? Growing means adding. Grow in grace. Add to your faith. Virtue. Ano yung virtue? After virtue, knowledge. Anong kailangan natin ngayon na knowledge? Knowledge of the end. Kaalaman sa katapusan. Kasi sa kaalaman sa katapusan, i-guide niya tayo how we are going to maximize our time, our borrowed time. Kasi Kristo na mismo ang ating nakikita, ang galaw ng kanyang pagdating, ang ating nakikita. Grabe! Napakalinaw. Kaya sa 2 Timothy, you can be certain that in the last days, there will be some very hard times. Grabe, very hard times. Bakit? People will love themselves and money. Ooh. They will be proud, stuck up, rude, and disobedient to parents. Grabe, they will also be ungrateful. Hala! Godless. Kaya nga, add to your faith, virtue, add to your virtue, knowledge. Kasi pag may knowledge ka, you will become temperate. Kasi sa verse 3, heartless, hateful, their words will be cruel, and they will have no self-control. Intemperate. Pag may knowledge ka, temperate. Ganda. Solusyon talaga. Kasi si Pedro ang sumulat. Siya isa doon sa 4 sa Mount of Olives, kapatid. Siya ang nandoon kasama natin, kapatid. Kaya makikita natin na sa 2 Timothy na in the last days, perilous times shall come. Men shall be lovers of their own selves. People will love only themselves and money. And they will be proud, stuck up, rude, disobedient to parents. Grabe na ito. Kasi ang mga anak na yun parang magulang na rin. Ang magulang parang anak na rin. No? Kasi mas ano pa yung mga anak. They will also be ungrateful, godless, heartless, and hateful. Their words will be cruel, and they will have no self-control or pity. These people will hate everything that is good. Wow! And they will be sneaky, reckless, and puffed up with pride instead of loving God, and they will love pleasures. Grabe, kapatid, no? So, ibig sabihin, kapatid, pag wala itong knowledge na in-instruct ng Panginoon, kaya malinaw, no, na sinabi ng Ephesians, basahin yung Ephesians ngayong gabi, Ephesians chapter 6, hindi ko nasulat siguro yun, Ephesians chapter 6, mga kapatid. Sinabi dito sa Ephesians chapter 6, verse 10, 11, 12. No? Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. For we are not fighting flesh and blood. Grabe. Bukas, tatalakayin natin yan. We are not fighting flesh and blood. Bakit ngayon ay maraming ministries na ang kaaway ay mga tao? Na si Ted Wilson ay ganito, si ano ay ganito, si ano ay ganito. Grabe na ito. Tapos atakiin na ito. We are not fighting the real great one, the message of God for God's people na instruction. We are not fighting against flesh and blood, but we are fighting against principalities. What do you mean by principalities in the original Greek word? Kapatid, dito mo na matansya kung ano talaga ang dapat nating gawin. Kung saan tayo. Naawa nga ako, marami akong kaibigan. Marami akong kaibigan sa Amerika, sa Canada, na subscriber, follower talaga ng Amazing Word Ministries. At ano pa yung mga ministries dyan sa Amerika. Grabe. At maririnig mo pa ang mga insinuating. I-insinuate ka na ang isang event ay may nung sikrito na ito sila ay mga member na ito sila ng ganito. Grabe talaga yun, kapatid. Grabe. What an exact typical na Satan's art, Satan's character, kapatid. Imbis tayo magtulungan, kaya nga ang encouragement din natin sa ating mga leaders na let us come and reason together. Kung mayroon man pagkukulang, pag-aralan, tulong-tulungan natin, kapatid. Huwag na tayong mayroong importante tayo. The lamp is coming. Yung importante dyan.
The Lamb is coming, my beloved friend. So kailangan natin na mapangalagaan, no? Mapangalagaan natin yung sinasabi ng Panginoon. But he that lacketh these things, kailangan talaga natin ito, kapatid. And wisdom and knowledge shall be the stability of the times. Yan ang yung magbigay sa atin ng estabilidad. That be established in the present truth. Sinabi ni Pedro yan. Be established in the present truth. Ano yung present truth? Yung words ni Kristo. Si mismo nagsabi na ito ang mangyayari. Kaya sa ating generation, ang words ni Jesus ngayon, pag sinabi nating Bible, siguraduhin natin na self-evident ang mensahe natin. Ibig sabihin, siya ang nagsabi. Kaya nga, yung globalization, nasa Bible ba? Kailangan ng engagement ng mensahe ngayon, i-share natin na global na ang kaganapan. Global na ang events. No, global na ang lahat. Economics, politics, education, culture, global na, global. Pag ito ay global na, prescribe ito ng river, mount, at island. Pero tanggapin natin, kapatid, dahil bago lang ito sa pangrinig ng mga relihiyon. Siyempre, bago lang ito eh. Pero hindi ito bago. Lumang-luma na sa Biblia. Kasi isipin mo, Daniel 8 pa nakasulat. Matthew 24, multiple. Island of Patmos, ang tagal na yan. No? Pero binigyan lang natin ng revisiting, re-emphasis. Kasi yun naman ang ibig sabihin ng revival and reformation, my friend. So to close our study this evening, na ang Christ, God's love story of redemption, specific siyang nagbigay ng closing prescription. Christ and Christ alone, kapatid. Kaya nga ito ay grasya na dapat nating mapanghawakan. Kasi sa grasya na ito, there is power in His grace. There is power in His word because Thy word is a lamp unto our feet and a light unto our path. The path that is now in the doorstep of eternity. Amen, mga kapatid. We are now the doorstep of eternity. We are experiencing, feeling right now, seeing by the eyes, the movement. Napakaganda. 1 to 7, the book of Revelation. Shall we bow our heads for prayer, my beloved friends? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you for this privilege of learning what is true, of learning what Christ have said for us. It is in our generation that we will be seeing the movement of His coming. It is also in these generations that we have to embrace. There will be those whom God is going to let down to rest. People whose life has been set to meet Him at the clouds through the grave. So we see people, and we understand the movement. But for us, this generation, who is active, alive, pasalamatan ka namin, Panginoon, sapagkat kami ang inyong pinili, who will be seeing you face to face when you appear in the clouds of heaven. Right now, we have loved ones suffering in pain, suffering in illnesses. I pray for my auntie who is now in the hospital, in an ICU. We pray for her and soul. She's been faithful for you, Lord. She is old, and you laid her to rest, just like Daniel. But for us, the joy of knowing, the longings of our heart that we will enjoy to see you face to face, traveling from this earth towards that home, that eternal home that you have prepared for us for 1,000 years. Thank you for helping all of these watchers right now, viewers,
It is simply about numbers of subscribers to earn, but it is the number of people that we have reached to know the truth. Because the value right now is the value of eternity. No matter how many millions people possess, money seems to be worthless as we experience the COVID 2019. And it's just not the end. The moving of this movement of your coming will define the sweetness of our longing. Now, please, Lord, come, because this earth has to be, your people has to be rescued. Thank you for helping the rest of these watchers right now. Give them the heart to share life, because by sharing, it is your grace to touch those people whom we have shared. Thank you for using all of us, that we can radically reconnect our hearts and our friends' heart to the source of knowledge and to the source of strength. And by your grace, we all meet you, prepared to meet you at the clouds. In Christ's name we pray. Amen.